Lalahok ang lahat ng jeepney driver at operator sa lalawigan sa malawakang transport strike sa Lunes at Martes. Kaya bukod sa maluwag na kalsada, asahan din na mapaparalisa ang pampublikong transportasyon sa lalawigan. May ulat si Irish Dotilio. Jeepney, face out! Ibasura! Serbisyo sa publiko! Huwag gawing negosyo! Yan ang sigaw ng mga tsuper at operator sa lalawigan ng Pampanga na naghahanda para sa gagawing tigil pasada sa darating na ika-17 at 17 ng Oktubre. Upang tutulan ang DOTR Department Order No. 2017-011 o ang Omnibus Franchising Guidelines na nagsusulong ng PUV modernization. Paralisado ang transportasyon sa lalawigan sa Lunes dahil kasama sa transport strike ang 54 na jeepney association sa buong lalawigan na may 7,000 jeepney unit. Kasado na rin ang mga kilos protesta sa kani-kanilang mga ruta upang ipahayag ang pagtutol sa tinatawag nilang peking modernisasyon. Sa ilalim ng nasabing department order, papalitan ang mga jeepney ng mga solar, electric at Euro 4 powered na unit na nagkakahalaga ng 1.2 hanggang 1.6 milyong piso. Bukod pa dito ang mga GPS, CCTV at automatic fare collection o beep card. Lumalabas na kahit nakabili ang driver o operator ng isang modernong jeep ay hindi pa rin ito pwedeng pumasada, ayon kay Steve Branjo, Secretary General ng Grupong Piston. Isusurrender natin yung bagong sasakyan sa fleet management. Dahil ayon sa Omnibus Franchising Guidelines na nilabas ng DOTR, hindi ka na pwede magkaroon ng prangkisa na isang unit lang. Minimum 10 unit ang bawat prangkisa. Bandang huli, itatakda raw ng gobyerno ang matitirang operator ng mga modernong jeep. Hindi raw kakayanin ng mga driver at operator ang ganitong sistema, kaya nakikita na nila na kung maipapatupad ang PUV modernization, mamamatay na ang kanilang kabuhayan. At dahil beep card ang gagamitin sa pagbabayad sa jeep, hindi mahahawakan ng mga tsuper ang kanilang kita. Pag pumasok na tayo sa fleet management, hindi na tayo magpapatakbo ng sarili nating sasakyan. Sila na ang magpapatakbo ng sasakyan natin. Huwag mong sabihin na ang unang magkakaroon ng unang kikita rito ay tayo. Hindi totoo po yan. Kaya nga beep card Inaalala ng mga tsuper na kung sakaling masailalim ang pampublikong transportasyon sa fleet management system, maaaring dumami ang mawawalan ng trabaho sa bansa. Unang tatapyasin niya, yung mga may edad dyan, hindi na natin kailangan yan. Kailangan, bata-bata na lang ang gusto namin. O yung mga medyo mahirap magsulat dyan, magbasa, hindi na rin pwede yan. Baka hindi niya mabasa ng tama yung instruction. Bukod sa mga tsuper ng Pampanga, inaasahan rin na magsasagawa ng tigil pasada ang mga tsuper at operator sa NCR, Laguna, Sorsogon, Cebu at Cagayan Valley. Nananawagan naman ang spokesperson ng No to Jeepney Phase Out Coalition na si Mauricio Meneses na makiisa ang lahat ng driver at operator sa gitnang Luzon sa kanilang ipinaglalaban. Sa mga tsuper at operator na sasama sa kilos protesta, isa lang ay pinagbabawal ng grupo. Binabawalan ko pong mag-inom during strike ang mga kasamaan namin driver. Pagdala lang po sila pagkain at inumin. Walang alcoholic po. Ako si Irish Dutilios, nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.